Ikaw ba may gusto kay LV o vice versa? Wala po. Sabi niya po na sapukin ko daw po. Yung sinisipa-sipa po. Hmm. Tapos sinasapok yung ulo. Yung una bang ginawa mo ay I may mean, nagturok sa'yo? Meron po. Sino? Si ate Franz po. Isa pang testigo para kay Manang LV ang humarap at nagsalita sa Senado. Ayon kay JM, dating namamasukan sa mga ruiz, ipinaaako umano sa kanya ni Franz ang pagsapok sa kasambahay. Si Franz Ruiz din umano ang nag-utos sa ilalagay sa unang salaysay ni JM. JM, totoo ba pinapasok ni ni LV sa kwarto? Hindi po. Kahit kailan? Hindi po. Ikaw ba may gusto kay LV o vice versa? Wala po. Wala. So Apo. pawang kasi nung natin sinasabi na hayag ni ni Ginang Franz na nakarang pandinig. Apo. Sigurado ka walang uh, hindi ka pumapasok sa o hindi pumapasok si Aling LV sa sa kwarto mo? po. Okay, no pumasok, kailan ka pumasok, uh, kailan ka nagtrabaho kay Aling LV ay kay Aling France, kay M Madam France. 2001 po. Ay Sil 2021. Sino nauna sa inyo ni Manang LV? Si Ate LV po. Noong pumasok ka, ano itsura ni Manang LV? Malibag po eh. Ano ano? Malibag po. Ano to? Madumi. Ah po. malibag Okay. Tekma, siguro ang tinatanong ni ni ang, ang, tutumbukin ni Senator Estrada, yun bang sitwasyon ngayon ni Manang LB at nung nakiunang nakita mo pareho? Nung unang kita po sa kanya, may mga sugat-sugat po ang katawan. aso ah, so naabutan mo, nung bagong pasok ka, naabutan mo na meron mga pasa. abo, Mga sugat. Apo. Sa kanyang katawan. Ano parte ng katawan? Sa mukha ba? Sa braso Apo. ba? Sa binti? Sa mukha po, tsaka sa leg. po, tsaka sa sa mukha. Pero hindi pa siya bulag noong araw. Hindi pa po. Nakakakita pa siya ng dalawang, dalawa niya mata. Apo. Totoo? Apo. Okay, hindi hindi ka ba nagtangkang magtanong sa kanya? O, Aling LB, bakit ganyan na itsura mo? Bakit malibag? Hindi po. Bakit? Hindi ko pa po ganong kakilala. Kakilala. So, nung nagkakilala kayo, hindi kayo nagkawintuhan bakit bakit siya nagkaroon ng sugat na ganon o mga pasa ng ganon. Yun nga po, sabi niya po, binubugbog daw po siya. Anong, anong ginawa mo nung sinasabi? Meron, meron ka bang nasaksihan na pambubugbog ng amo nyo dito kay Aling Elvi? Meron po. Ikaw mismo? Oo. Uh, Mr. Chair, pwede makasingit. Mm. Mr. Chair, Uh, since kausap mo naman itong si JM kasi nakita ko dito sa sinumpang salaysay isa ka sa mga inutusan yeah, si, si Dodong saan ba si JM? okay nga, ikaw JM diba? Hello. sinumpang Pangsalaysay ni Dodong na kasama ka sa inutusan itong si Franz Garcia na saktan si Manang LB, tama? tama hindi ba ito? Po. Hindi, hindi totoo ito? Itong nasa... Hindi. Sinong Itong salaysay na ito ay salaysay ni Dodong. Tama. Dito hmm. kasi salaysay ni Dodong. Ikaw si Dodong, ano? Sinabi mo rito na nakita ko, nasaksiyan ko din po ng dalawang mata ko, inutusan din po ni Mrs. Lewis sa pananakit, panggugulpi, paninipa, panununtok kay LV, ang mga kasamahan namin ng na mga trabador na sina Patrick at JM. Ikaw si JM, right? Taba. Tama ba yung Uh, sinasabi dito ni Dodong sa kanyang sinumpansalasay na isa ka sa inutusan nitong amo na saktan si Manang elvic Inutusan po ako pero hindi ko po ginagawa. Sabi niya po na sapukin ko daw po. Sapukin mo? Oo. Hmm. Ano sinabi mo kay sa amo mo? Sabi ko po ayoko po te. anong nung nung umayaw ka sa utos ng amo mo? Ano sinabi ng amo mo? Wala naman po. Siguro, Mr. Uh, Mr. Chair, tanongin ko lang sana si Dodong kung follow up lang. Hmm. Uh, Dodong, natuloy ba yung pananakit base sa utos ni uh, Mrs. Garcia o hindi? Hindi po. Okay. Thank you. Uh, okay, uh, JM, <laughs> yung huling tanong ko sa iyo, uh, may patay ng mikropono ni... Eh. Kailan mo nakitang binugbog si Aling Elvi ni Madam Franz? Simula po nung pumasok po ako. Gaano kadalas? Minsan po, paggabi. Tuwing gabi? Apo. Araw, walang nangyayari araw. Paano mo siya nakikita, paano mo nakikita ng binubugbog ni Madam Franci Aling LB? Pag ano po, yung sarado na po kami. Sarado ng tindahan? Apo. O, pano paano mo nakikita? Pumapasok ka ba sa bahay? Pupunta po ako ng kusina pag oh. na. Oo. Kita ko po, binubugbog po siya. Paano siya binubugbog? Pwede mo bang demonstrate paano niya binubugbog? Yung... Kunwari, ikaw si Aling France, ah, si Ma Madam France. Yung sinisipa-sipa po. Hmm. Tapos sinasapok yung ulo. Saan niya sinasapok ang ulo? Sa suntok, suntok. Ako. Kamao. Walang instrumento, walang iba instrumento. Wala po. Gano'ng kadalas? Araw-araw, gabi-gabi? Pag gabi po, pag minsan mainit po ang ulo. Bakit mainit ang ulo niya? Hindi ko po alam eh. Tuwing kailan mainit ang ulo niya? Gabi-gabi? Minsan po, pag ano. So, so ibig mo sabihin, halos gabi-gabi, sinusuntok niya si Manang LV. Tama oh. po ba ako? Ha? Ha po. Okay. Permission sa uh. Estrada. Hindi ka umawat? Hindi po. Hindi mo sinabihan. Tama na, ate. Hindi po. Bakit hindi ka umawat? Takot po. Okay. Natakot ka? Bakit? Baka po madamay po ako. Okay. <laughs> Meron kang unang salaysay? Meron kang unang salaysay sa polis? Itong salaysay na natanggap ko at binasa ko ay pangalawang salaysay mo na ito. Habo. Yung unang salaysay mo, 110. Sulat kamay mo. Oh. Tama po ba? Oh, Bakit ka gumawa ng pangalawang salaysay? At binabawi mo yung unang salaysay mo? Kaiba. Yung unang salaysay mo, uh, kakaiba doon sa pangalawang salaysay mo na iyong uh, pinirmahan sa CIDG. Mindoro Police no September 12. So, bakit magkaiba? Nung una, uh, kanta tanong ni, Sen ni Senator Estrada, ay eh parang pinagtatanggol mo si Mrs. Franz Ruiz. Yung pangalawa, iba na yung sinasabi mo. Yung una bang ginawa mo ay I may mean, nagturo sa'yo? Meron po. Sino? Si Ate Franz po. Merma ka? Opo. Saan nangyari? Sa tindahan niya po. Wala kang kopya nung unang salaysay dahil wala kaming kopya rito. Wala po. Anong inilahad mo sa unang salaysay mo? Na ilagay ko daw po na si Atel Bay napasok po sa kwarto ko. Na? Napasok. si Aling Elvis sa kwarto mo? Opo. O. Tapos? Tsaka po yung nagla, naglalagay po ng kalawang sa heater. Naglalagay ng kalawang sa? Heater. Heater? Opo. O. Tapos? Tapos ako daw po ang may gawa nung pag sa mata niya po. Ano, ano? Yung pagsapok sa mata niya po. Pagsandok sa mata? Pagsapok po. Pagsapok sa mata, o. Oh. Ano pa? Tsaka yung pong pagsunog ng washing. Pagsunog ng? Washing po. Washing machine? O. Oh. Hmm, ano pa? Lachan ay tinuro eh ni, ni Franz. Oh, o Ano pa? Meron pa raw naglalagay ng buhok. O oh, po. Cubic hair. Sa pagkain, tutuba? Siya G nagdikta nun? Apo, siya po. Totoo bang meron nilalagay si Aling Elvi? Wala po. Hmm, ano pa? Binayaran ka ba para sabihin yon? Wala po. Walang, walang uh, ano? Wala po. Di ba umalis ka, no? Lumayas ka at pinabalik ka ni Jerry. Apo. Tama po ba? Apo. Tapos naisip mo, kaya ka pinabalik ni Jerry dahil para gumawa ka ng salaysay, yung unang salaysay mo. Apo. Tama po ba? Opo. Hmm. Si, tuloy mo. Ano pa ang sinabi ni Franz? Yung... Yun nga po, paglagay po ng buhok sa mga pagkain. So, hindi totoo na doon sa unang salaysay mo, na hindi totoo na sinaktan mo o sinapok mo si Elvis sa mata. Hindi po. Walang katotohanan. Wala po. Hindi mo kahit kailan pinagbuhatan ng kamay si Aling Elvis. Yung ano lang po. Nung dati po. Paano dati? Nung ginamit niya Atel basahan po ang damit ko. Nung ginawang basahan yung damit mo? Apo. Ano ginawa mo kay Manang Elvi? Natabing ko lang po yung kanyang ulo sa sobrang inis po. Sa sobrang inis? Apo. Hin hindi hindi magiresulta ng pagkabulag ng kanyang mata, yung pagtulak mo, pagtabig mo? Hindi, po. Dito sa sinumpansalay sa ulit ni Dodong uh, sa Pang uh, lima na paragraph, five paragraph, five paragraph, sabi dito, nakita ko po na saksiyan na maraming beses na po na sumusuka ng dugo si LV dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Mrs. Ruiz, Patrick at JM. Tama ba ito? Accurate ba ito, Dodong, itong sinumpansalasay mo? Na nakita mo, sumusuka ng dugo. Ah... Uh, si Manang LB dahil sa ginagawa itong si itong Ruiz na ito at mga kasamahan pa ninyo kasama si JM. Dito 'yan. Tama o mali itong statement mo? Tama po. So ibig sabihin si JM kasama sa nananakit kay Manang LB? point hindi ko alam po eh. Hindi, yeah, sabi mo kasi rito, nasaksiyan mo ito. Nasaksiyan mo Maraming beses po na sumusuka ng dugo si LV dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Mrs. Ruiz. Sino tong Patrick na to? Ikaw. So, ang sinasabi ngayon mo dodong, si Ruiz, Mrs. Ruiz, and then si Patrick, at saka si JM, na siya mo, nananakit kay manang LV hanggang sa sumuka siya ng dugo. Andito to. Accurate ba to o inutusan ka lang na wala lang po if i may interject sa Anton po ang nakalagay dito wala po silang pakialam ano ibig sabihin noon uh, si Patrick at JM pero wala silang pakialam at patuloy ang ginagawang pananakit sa kanya po sino sino ba ang kasama ba sa pananakit si JM at si Patrick kasama sa pambugbog Hindi po. Mr. Chair, ewan ko baka nabago na to dahil dito sa number 5, eh talagang sinasabi niya, uh, sumusuka ng dugo si LV dahil sa mga ginagawa sa kanya ni Mrs. Ruiz, kama, Patrick at JM po, kama, pero wala po silang pakialam at patuloy lang ginagawa palanakit sa kanya po. So, maring hindi maganda at mali yung pagkasabi mo rito. Opo. Okay. Sino ang nanakit? Kipran po. Eh yung si Patrick at JM, nakapapanood lang. opo po. Okay. Nanakit din sila? Nanakit din sila? Kasama? Hindi po. Ah, okay. So, siguro next time, pag gumagawa po sila ng uh, ganitong sinumpansalat sa'yo, Mr. Chair, dapat meron silang uh, abogado sa tabi nila. There should be, ano, a council that uh, uh, telling them na kung ano talaga yung mga dapat nilang sabihin o ma-screen kasi dito baka maipit sila bandang huli. Now, ako po sana pupunta lang saglit doon sa ambush. Ako si Luan Peñano para sa Eye of the Nation ng AINUS-PASIG.